Ulam natin tilapia. Ha? Tilapia. Kainin pala ito tilapia. Dalawa lang nito, dalawa. Dalawa po nito. Spanish bread. Dalawang sampo. Dalawa na? Apo. This is Now United's Instagram, and then I saw like a teaser of the Lean on Me music video. Watch this. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야, 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Ala, anong gagawin ko? Ay, shh, sorry, natapon ko. Tabi ng ano. Ito na ba? Akin na ate. Ito na yan. Ito ka na sumasyo. Ay, naman ka. Nilulunod mo. Hindi ko pa nagluto. Ay! Uy!
Tara.